Ayoko na. Wala na. One round, TKO! Matapos ma-upset ng Pinoy na si Jason Faison, ang undefeated na si Takeru Inoue via unanimous decision. 이지다! 고정! 또これまたか! Faison! Ay may isang Inoue na naman ang na-upset at natalo. Ito ay si Yusako Inoue na isang MMA fighter or mixed martial arts fighter. Natalo siya kanina lang sa Japan kontra sa Amerikano si Noah Bay na may record lang na 1 win at 3 losses. Habang 11 wins, 4 losses naman itong si Inoue. 3 rounds lang ang kanilang laban at natalo itong si Inoue via unanimous decision. Victorio Saludar lumaban din kanina para sa bakanting WBO Oriental Minimum Weight title kontra sa pambato ng Thailand na si Sanchay Yutbon. Ginanap ang laban sa Mandawi City, Cebu. 37 seconds lang sa round 1, agad pinatulog ni Saludar ang dayong kalaban. Panoorin natin ang kunting highlights ng kanilang bakbakan. Buhit tayo mag-ginawa, no? Ayoko na. Wala na. One round, TKO! Tumba dul, daw ka dul! Hoy! Hoy! Ikaw dire! Sa kabilang banda naman mga pre, undefeated na utol ni angas ng Cebu John Paul Gabonilas na si Riel Gabonilas. Lumaban din kanina sa Mandawi City, Cebu kontra Carlo Diaz. 6 rounds non-title fight at dito na-upset nga itong si Riel Gabonilas, natalo via unanimous decision. Napangalanan namin on this first professional. I expect these two fighters to come inside and come forward. Oo, again. Dalawang mga boxing era na to, kung makikita mo Kahapon, oo. ang papayat nito 105 to, pinakamababang division to sa ng boxing. Again, both fighters still very Mama eh. sumama sa katawan mo. Oo. Exactly. Oh, delikado si Gabonilias doon, turning his Diaz in just his second professional fight, back hard. Dapat ganun talaga yung mindset mo. Kung hindi, medyo kailangan mag-shy out na yung tamang timing. Exactly. So far, ito naman si Diaz, he needs to be careful sa mga suntok niya kasi he's moving forward. He did it caught by the right counter straight by Juan Manuel. Alam mo, will go down. So nasa sa kanya na yun. Oo. As you can take a look at this replay, both fighters exchanging some combination. Pero good head movement that time by Gabonilias. Oh, yung mga suntok maganda talaga yung depensa so far by Gabonilias. Pwede natin sabihin. By Hotel, shout out there. Good hotel. International class. Oh, Gabonilias now starting for the jugular punch. Super off yung punches ng dalawang fighter. Pero ngayon, nagpapawi na. So, kaya siguro na-predict mo na Onyeka, who is currently based in Kobe, Japan, nanonood siya sa live stream natin, a former world champion at isa. Mas maliit yung kapatid Itong si Malco mas matangkad kasi. Huwag mo nang itat. Of round 4. Oh, nagka-entangle pa sila. This highlight on round 4. Alam mo, sayang yung mga kombinasyon ni Diaz Hindi lang talaga pumapasok. Marami siyang binibitawan, hindi lang talaga pumapasok. And credit to the defense there of Gabonilias din. And for Gabonilias, this is his 4th fight. Kailangan makikita ng lahat ng mga tao that this guy may power. Yeah. Nice for them to win this round.
Diaz. Is Yun sa judges. Good left straight there by Cabonillas. Oh, another combination for change. Both fighters hitting each other. gaya ng exchange of punches. Oo. End of the fight. That's the Sa ibang banda naman, alias Teofimo Lopez ng Pinas, ang undefeated na si Ray Dogilio, panalo kahapon sa boxing event ng Combat Sports Kalayaan na ginanap sa Circuit Grounds Makati via first round TKO kontra Enilito Sabugo. Bugbog sarado ang inabot ni Sabugo sa laban at dahil sa lakas ng suntok ni alias Teofimo ay sabog ang mukha ni Sabugo na naging dahilan para itigil ang madugong laban sa unang round pa lang ng kanilang bakbakan. Umabanti na ang perfect record ni Ray Dogilio into 4 wins, 0 loss, 4 via knockout. Panoorin natin ang kunting highlights ng kanilang naging laban. Itong dalawang fighter na to maglalaban sa 126 Team Zions. Yes. Duelo is also known to, as a knockout artist, so better watch out. Baka magdilang ang Elka partner. Yeah, and look at the jab kagad. Body shot to the body via Duelio. Dahan-dahan, medyo awkward yung Duelio. Again. Yes, and the body shot. You know what? Pati yung buhok eh. Yes, exactly. And he is pouring it in the first round. Kung may mga date yung ating mga pakidugo na kagad. Partner. So kagad yung ilong. Oh, that left upper by Duelio. Pinapaulan na, delikado na to. Almost sending Sabugo to the canvas. Just pouring in all the heavy punches. Delikado yung Sabugo. Nag-iingit. Sabog na yung speaking to yung left upper doon sa upper right corner nung binigyan ni Duelio. The referee end of the bout! Tapos Ladies and gentlemen, after 1 minute and 19 seconds of the very first round, we have a winner by technical knockout, Ray Teofimo At Lopez. sa kabilang banda naman, former 3 Division World Champion Janrel Cuadro Alas Casimero, nasukat ang lakas ng kanyang kamao sa isang punching machine na kung saan ang resulta ay mas malakas pa ang suntok niya kumpara sa mga heavyweight boxer tulad ni heavyweight champion Anthony Joshua at former heavyweight champion Deontay Wilder. I'm gonna go home.